Hi guys, good morning, uh, welcome to my channel, welcome to my vlog uh, Guys, meron lang akong ano uh, Meron lang akong share na uh, Parang ano, mga nakikita ko sa mga OFW Yung sabi nga nila na parang na bubudol sila Sabi ko matagal ng ano yan, yung uh, Kalakaran yung ganyan Yung mga piramiding uh, Ano ba yun, yung sasali ka tapos sasabihin sa iyo kahit isang account lang tapos mag-invite ka. yang ganon. Tapos wala rin, wala rin nangyari kung wala ka rin palang na-invite yung unang account mo wala na yon sa kanila na yon ang pinakakuan na lang nila doon yung uh, puro produkto na siguro brand nila na Parang yun ang sasabihin nila, wala ka na marerepant kasi yun na rin yun. <laughs> Yan, kaya parang ang dami na bibiktima guys sa mga ganyan. Tapos sasabihin pa sa iyo, uh, hindi lang isang account, multiple account na lang ang gawin mo. Pero ikaw rin naman, pera mo rin pala yun. Sasabihin sa iyo, uh, sa bawat account meron kang uh, 400 pesos. O, oh, di ba? Sasabihin mo, Sige, kukuha ako ng ano, 15 account. Oh. Mumultiply nila yon sa 400 pesos. Tapos, yung 15 sa 400, tapos sasabihin sa iyo, may kinita ka na agad, bibigyan ka nila unang check. Yun pa rin naman yung pera mo yon <laughs> yung pa rin naman ang pera mo. Parang ano, ah uh, ginisa ka lang rin sa sarili mong ano, ah uh, mantika. Kaya nga parang ano, nakikita ko diyan dapat ipagbawal na yan yung mga ganyan. Uh, hindi, hindi natin maano yan. Kasi maraming nabibiktima. Dapat ipagbawal na yung ganyang ano, yung style na business. Diba? Parang ang nangyayari kasi mas maganda pang sumaligan na lang sa paluwagan. O at least paluwagan, nagiiikutan lang kayo ng pera. 'Di ba yung nangyayari nyo, yung mga ganon. Yung paluwagan ba, tig TIG sa sampo tayo. O, TIG sa sampo. Ano ba? Sampo rin kayo. Pila-pila <laughs> kayo. At least, yung pera mo bumabalik. Parang ang nangyayari, ang nangyayari, yung pera, uh, hindi nawawala. Bumabalik lang. Diba? Parang nag-grouping lang kayo. Di kagaya ng ganyan nga. Yung uh, naririnig ko, nabibiktima sila. Parang budol o scam. Yun na nga ang gagawin nila. Yung pang... Akit nila sa iyo, magpo-post sila ng maraming pera, mga kotse, ang kumikita dyan, yung pinakataas lang, o yung founder, or uh, yung mga sumusunod sa kanya, yung mga pababaan wala na. Lahat ng ano, lahat ng kapital nyo, parang kusa na lang nawawala. Kasi, sasabihin sa inyo, magsipag ka, mag, eh paano kung wala kang ano na-invite? Diba? Ako na biktima na rin ng ganyan yung unang-una yata yon. Ang map, ang ano pa naman ngayon, yung minimum ngayon na mga capital yung unang account sa sabi sa yung mga nasa 9,000. Wala na, pag wala ka na invite, wala na. Parang nakikita ko, maraming mabibiktima, mabibiktima ng ganyan. Sana ipagbawal na 'yan yung mga ganyang mga networking. Ako sa palagay ko ganun na, yung opinion ko lang 'yon. Kasi ang pangakit nila, gagawin nila ang mga kotse, may mga sarili silang kotse, nagkakotse na sila, sasabihin pa sa mga OFW, mag-pour good ka na, yan na lang gawin mo. Diba? Napaka-imposible naman yun. No? Mag-pour good ka, mag-anong mag ka, mag ka na lang, mag-invite ka na, mag-invite, magkaka-pera ka. E paano nga wala kang ma-invite? Sana huwag ganun, ganun kawawa rin yung OFW. Diba? guys. Yan, tapos ang gagawin pa nila, alba, may taga OFW yung sumali sa kanila, papadala sa kanila, alba, kung sino yung pinaka-coach-coach nila. Pag na-withdraw nila sa banko, yun rin ang ipopost nila. <laughs> yun rin ang ipopost nila sa mga social media na ito na, oh, ang daming pera, hawak-hawak nila. Yun rin ang ipopost nila para pang-akit na naman sa ibang may invite nila ako wala na akong babanggitin na ano yung mga yung mga networking pero parang nakikita ko naririnig ko kasi sa mga OFW parang nai-stress sila tapos nawawala na sila ng gana meron nga doon isang ano meron isang ano katulong yung katu tropa ng kaibigan ko naririnig ko lang kasi ah uh, naawa rin ako sa ganun na nabibiktima diba? di ba okay lang sana mga maliliit lang eh ayo eh yon nang hiram paraw sa amo para magkaroon yata siya ng pitong account di ba tapos siyempre pinadala niya doon sa naging bait sa kanya yung coach coach uh, kikita raw siya doon <laughs> eh wala naman pala sa una lang siya pinadama lang siya sa una o oh, kumita ka dito yung pala yun rin pala yung yun na nga sinabi ko yun rin doon rin kinuwa yung kita sa mga account mo Diba? Tapos sa sunod ng mga buwan wala na. Wala na kasi sabihin sa iyo, di ka, ka mag-invite ka pa na mag-invite. 'Di ba pangit? Mas magandang salihan yung o oh, kahit isang account lang buwan-buwan meron ka. O oh, yun, mas maganda yon. Kahit di ka mag-invite, meron ka. Oh. Bala na si yung, yung sinalihan mo. Ganon. Or mabawi mo yung kapital mo. 'Di ba? Bukod sa binigay nila ng ano, uh, yung pangakit nila produkto o kahit ati hati at least bumabalik. 'Di ba? <laughs> 'Di ba meron yung isa pang tropa ko na ano, 72,000 yata yung sinali niya. O, sa una lang siya pinadama o kung meron ka, yung meron ka doon sa naging bait sa iyo, yung sa iyo meron. O, meron. Yung binigyan siya kunyari ng cheque, 1 Totoo, may cheque. Sumunod na mga buwan nun, wala na, wala na siya natanggap. Yun na nga lang, yung parang pinaka, kuhan nila, yung produkto. Diba? Para sa akin, mali, mali pa rin yung kahit sabi may pangakit silang produkto. Kasi, walang nangyari eh. Walang nangyari guys. Para sa akin talaga, kawawa, kawawa lalo yung mga OFW. Akala kasi nila, may aman o hindi, naghihirap rin kami dito. Umaasa lang rin kami sa sahod ng aming mga amo. Kaya para sa akin, pag-isipan niyo muna yung mga ganyan, yung sasali kayo. Marami, ako, ako biktima na rin ako ng maraming beses na ganyan. Pero hindi naman kalaki yan. Parang bawat kasi uh, isang platform, tinitingnan ko, sige ba, biktima mula ako na maliit. Pero yung malaki, Ewan ko lang kung gagawin ko sa iyo parang ganun, di ba? Dapat pag-isipan natin guys, yun lang ah, masishare ko bilang OFW sana walang pag-isipan niyo maigi kasi meron ako nakita ng isang katulong ah, na ang pa sa amo para sumali sa mga ganyan-ganyan. Kawawa. Sa una lang siya pinadama tapos nasa na. ba? Diba, produkto. Diba? Yung brand nila yung produkto. Eh, di naman rin na mapapatokin ng guan. Uh, masa yun. Kailangan pang-masa rin kung talagang sasali ka. Yung pang-masa pang na ano, na produkto. yon ang tinatangkilik ng tao. Yan, guys. Ha, yun lang po. Maraming salamat. Uh, God bless. Yun lang. Pag-isipan lang sa atin maigi. Thank you. Thank you for watching. Bye bye guys.